kung ito, mga isda to sa San Luis. Nahuli nila rito yung mga naanod ng mga isda galing sa mga pispan sa Candaba. Si Angela, anak. Happy birthday, baby. Thank you. Ngayon, bibili ko siya ng isda rito, panghanda. Hindi, joke lang po. So, yung mga nanggagaling doon na sinasalo nila, mga isda. So, halo-halo na yan. May mga ito, tilapia, saka kung ano-ano. Ito yung papuntang Santa Ana. Dito naman pabaliwag. So iniila nila yung fish net, yung pinaka para makuha nila. Ayan, na-tsempohan natin kaya binidyo ko na rin. So ayan bayan, dating bukiran yan. Ito yung tinamaan ng Ulysses na bagyo. Hanggang ngayon, so 1 week na to, nagagaling sa Nueva Ecija ang tubig na to, Pangasinan. So umapaw kasi yung mga ilog natin, saka nagpakawala ng dam eh. Kaya kung napapansin nyo dito, ayan puro tubig yan. Ito yung papuntang Baliwag. Ayan. San Luis Road to, San Luis. Baliwag. Tapos ito, Pasantana, San Luis. Tay, ilang araw na tong tubig na to? So mga 4 days na. So maraming nahuling isda dito? Konti lang. Mga galing pispan yan na. Sa ilog na. Sa ilog. Hanggat yung pataw, pwede na sa ilog. Sa hanggat. Oo. Baka wala. So kung na. Ang galing ang isdano. Oo. Kung napapansin nyo yung Bundok Arayat, ayan nanggaling kami doon kahapon kasi tatawid na sana kami ng pabaliwag. Kaya lang hindi kami makatawid dahil ba doon sa San Luis. Hindi makakadaan ng tricycle. So bumalik kami. Tapos ngayon ulit, ayan, nakatawid na kami, wala nang bahay. Natay? Pwede na tumawid yan. Oo. Lakas pa rin ang tubig Tingnan nyo yung epekto ng tubig pa. Banda ron, Candaba yun Candaba tapos Sarayat. Yan. Grabe, lakas ng tubig. Nakakatakot.
Doon sa kabila may mga bangka. Ayan. Bangka. Yun. Dali nila. Sana may huling isda. Yan, lumusong si Manong. So mga kabeli, kailangan nyo tanggalin yung tali doon para bumuka yung pinaka fishnet. Ano nila, yung panghuli. So mamayang hapon doon nila itataas yun, hanguin. Ses. Yung mga kabeli ko, napansin nyo, nakalubog na yung tansin nila, yung pinaka fishnet. So mamaya nga po sa kanila kukuhanin ngayon yan, nahanguin. Sigurado marami ng islang nahuli na. Linulubog na nila. So sige mga kabeli, uwi na tayo. Nadaanan lang tayo. So ayan, ang ganda nyo, no? Sa bahay ng Candaba, yung bahay na yan. Mga kabeli, ito, may mga nagtitinda rito. Mga huli siguro dito sa ilog. Salukan mo! Wala na yung pilit. Yung mga islang nahuli sa ano. Pantay-pantay. Sandali, no? Yung dumi, din nakuha yung dumi. Ay, magkano kilo? 50 purang bulbo. Ito ano? 50 pesos, rumble daw. Opo. Ito tang 80. Opo. Yan, mga dalago, 80 pesos. Ilang kilo ba? Dalawa po. Dalawa. Mga nahuli dito yan. Opo. Ito lang kilo rin, eh. So, mga tilapia, fighting fish. Ay, ano ba ito? Report lang yan ba? Dito ka na. Ayun, silver. Yung pati ah. Dali. Oo nga, eh. Kaya nga. Dapat nilagay ko na sa tubig eh. Nakuha ka plastic eh. Magka Alin po? 80 pesos, mga dalagyan tayo na. Sarap yan, hiniyaw o kaya ano, Madali yung mama. pesa. 10 daw. 10 piso. Itlog ng itik. Yan. Itlog ng itik, ewan ko kung nakakuha din dito sa ba. Ayan na ba? Magkano dyan? Ito. Magkano po dito? Sige, ano na lang. 25 na lang. Ilan? Buburuin ito po. Gurami. Tilapia. Marami, tilapia, lahat po. Lahat. Rambol. So,
Jumble daw, magkano lang kilo? 50 pesos. Saan na yun? May tulak mo rin. Nilagyan mo ako sa supot. Sa supot na ibigay mo doon sa tatang. Ibigay mo doon sa tatang ng supot. So yung mga nahuhuli na ito, siya naman binibenta doon. Yan. So ito yung anak buhay pagkatapos ng bagyo rito eh. Nanguhuli sila ng isda. So yun mga kabeli, uwi na tayo. Medyo nainip na si birthday girl eh. Maraming salamat.